Akala ko, lahat ng mga doktor may common sense. Pero ikaw, delusional. Alam mo, may tawag yung mga kabataan dyan eh, sa mga katulad mo. Delulu. Ikaw ang delusional. Kinukonvince mo yung sarili mo na may magliligtas sa'yo. Ikaw ang mas delusional. Nagpakiramdam mo, mag-asawa pa rin tayong dalawa. Bakit, Lynette? Kasal pa rin tayo. Sa papel na lang. Hindi ka nito ang mag-asawa. Hindi na tayo nagmamahalan. Ang gusto lang natin, saktan natin ang isa't isa. Ang gusto natin, patayin natin ang isa't isa, hindi ba? Alam mo, Carlos, nagsisisi ako na pinakasalan kita. Sana, sinipot ko na lang si RJ! Anong sabi mo? Alam kong hindi madali ang hinihingi ko sa'yo. Pero sa araw na kasal mo, hintayin kita sa park malapit sa flower shop kung saan tayo na-stranded. Hintayin kita, Lynette. Anong sabi mo? Anong sabi mong sana sinipot mo lang si RJ? Anong sabi mo? May chance ako mag-backout sa kasal natin. Pero hindi ko ginawa. Dahil akala ko tama ang naging desisyon ko na pakasalan ka. Nasuklian niya pagmamahal mo. Pero nagkamali ako. Maling-mali ako. Ikaw ang pinakamaling desisyon na ginawa ko sa buhay ko! Ako talaga? Hindi si RJ? Di ba namuntis ka? Nagpabuntis ka sa taong may asawa? Oo! Pero binigay niya sa akin si Annelid. Eh ikaw, anong binigay mo sa akin? Minahal kita ng totoo! Hindi totoo yan! Hindi ganito ang pagmamahal! Hindi ganito yung pagmamahal! Alam mo, sana hindi na lang kita nakilala. Sana hindi na lang ako nagpakasal sa'yo. Dahil makasarili ka. Sinungaling ka, mamamatay tao ka, demonyo ka! Demonyo ka! Tama na! Walang makakakuha sa'yo. Hindi kita pakakawalan. Kahit sino. Kahit si RJ pa! Kaya isaksak ko sa isip mo na mag-asawa tayo. Dahil sa ginawa mo, hindi ka kakain, hindi ka iinom, at dito ka matutulog!